Hi everyone! So mayroon tayong strawberry na hinihiwa dito. Malinis na po yan at ilagay natin sa ating kaldero. Lagyan natin half cup of water at 4 tablespoon ng asukal. Lutuin lang po natin ang strawberry hanggang magiging soft and creamy na siya. Katapos niyan, ilipat lang natin sa isang lagyanan hanggang lumamig. Pag lamig niya ay strain lang natin. Ito po ay handa natin yung mga white bread natin. Tanggalin lang natin yung dulo. Tapos niyan, ipa-flatten lang natin ng ganito. So, isa-isahin lang natin talaga siya para mailagay na natin yung strawberry. Pagkatapos niyan, isawsaw lang natin sa ating itlog at dito sa breadcrumbs. So, sa lahat ng mga nanay, kung gusto lang natin makatipid para sa ating mga junakis o kasama natin sa bahay, ay gagawa lang tayo ng paraan upang makagawa ng simple recipe na ganitong paraan, katulad ng itong strawberry. Kung mayroon kayong saging, mangga, o kahit anong klaseng prutas, pwede po ang gagawin dito. So, pwede natin cheese, kahit sa cheese lang po ilagay natin sa loob, pwede na rin po.